Mistulang ilog ang mga kalsada. Stranded ang mga commuter. At mabigat ang daloy ng traffic. Iyan ang common scenario sa ilang bahagi ng Metro Manila tuwing umuulan. Perwisyo tuloy ang dulot sa mga residente at mga commuter. Sa isang panayam ng GMA Integrated News, target daw ng Department of Public Works and Highways na maging flood-free ang Metro Manila by 2030. Ang mandated namin is up to 2030. Wala na makitang mga baha at kalsada na pangit, lahat maganda. Posible kaya ito? Here's what you need to know. November 2020 nang manalasa ang Typhoon Ulysses sa Pilipinas. Nagdulot ito ng pagbaha sa ilang bahagi ng Metro Manila na maituturing na worst flood in years. Since on both sides ng Sierra Madre, meron tayong nakitang malalakas na mga pagulan. Possible po na yung pinakamalalakas na mga pagulan na hindi po naitala dito sa baba po sa may Science Garden sa Quezon City ay doon po sa taas ng bundok ibinagsak at yun po yung nagdulot po ng pagbaha dito sa may bahagi po ng Marikina River Basin. Kada taon, 20 ang average number ng bagyong pumapasok sa Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Pag-asa, 8 to 11 tropical cyclones ang papasok sa PAR mula August 2023 hanggang January 2024. July hanggang October naman ang peak ng typhoon season sa bansa, kung saan 70% ng typhoon ang nade-develop. Bukod sa mga bagyo, nagdudulot din ng pag-ulan ang southwest monsoon o habagat. Ito ay meteorological events at natural causes ng pagbaha. Sa policy brief published by the UP Center for Integrative and Development Studies, tinukoy ang hydrological factors na nakaka-contribute sa baha. Kabilang dyan ang soil moisture condition at ang kakayahan ng lupa na i-absorb ang excess water. May human activities din na nakaka-contribute sa paglala ng problema sa baha. Gaya na lang ng pagtatayo ng residential establishment sa flood-prone areas. Dahil sa mabilis na urbanisasyon, mababa ang infiltration ng lupa sa Metro Manila na karamihan ay concrete. Dahil dito, nahihirapan ang drainage system na saluhin ang mataas na volume ng excess water. Kaya meron tayong mga pagbaha at meron tayong mga ilog at meron tayong mga creek, no, na kapag umulan ay sumasalo talaga ng tubig. Na akala natin pag-aari natin, tatayuan natin ng bahay, tatayuan natin ng subdivision, pero floodplains 'yon. Kapag umuulan ay binabawi ng kalikasan 'yon. Kasi sa kanya talaga 'yon. Ayon sa DPWH, kailangan na raw palitan at kumpunihin ang lumang drainage system sa Metro Manila. Barado rin daw ang mga daluyan ng tubig dahil sa mga basura. Dati kapag umulan, matagal mag-subside. It took about 6 hours to 10 hours. Medyo nabubulunan yung ating mga esteros. At the same time, yung mga drainage facilities po natin, medyo may katandahan na rin. Kung wala talaga mga basura doon sa mga catch basin natin, doon sa mga manhole natin, hindi po magkaklag yung ating mga drainage facilities. Ayon kay Dr. Mahar Lagmay ng UP Resilience Institute, karamihan ng flood-prone areas sa Metro Manila ay malapit sa mga intersection ng creek at kalsada sa mabababang lugar. Kapag umapaw ang mga creek at hindi agad ito madrain, babahain din ang kalapit nitong kalsada. Andyan yung kalupaan, nandyan yung tubig. Kailangan may pagdaluyan yung tubig. Hindi man siya baha all the time, all throughout the year, pero paminsan-minsan mapupuno yon dahil yun ang totoong daluyan ng tubig. May ilang proyekto ang DPWH at MMDA para maibsan ang pagbaha sa Metro Manila, gaya na lang ng pagtatayo ng mga retarding basin. Ito yung lugar kung saan pwedeng pansamantalang iimbak ang tubig kapag malakas ang ulan. Meron po kaming cover damming na ginagawa sa retarding basin po namin. So, yung galing po sa upstream, which is Espanya, bago po makatakbo po dito sa downstream, sa pumping station po namin, na bottleneck po ang aim ng office po namin na ma-zero flooding na po ang Espanya. Ayon kay Dr. Lagmay, hindi posibleng maging 100% flood-free ang Metro Manila. Kahit pa may mga intervention at maayos ang implementation ng flood control plans. May ilang lugar kasi sa Metro Manila na mababang elevation gaya ng Malabon, Navotas at Manila.
kapag dumating na yung 100-year rain return floods o kaya mas malaki pa, yung dike na itatayo mo ay kailangan napakalaki. Economically hindi viable gawin. At pag nangyari ito, sigurado magkakaroon ng baha. Noong 2017, pinondohan ng World Bank at Asian Infrastructure Investment Bank ang Metro Manila Flood Management Project. Sa ilalim ng proyektong ito, isa sa ilalim sa modernization ang 36 existing pumping station sa Metro Manila. Magtatayo naman ng 20 panibagong pumping stations. Nakatutulong ang mga station na ito para ipump ang mga tubig mula sa flooded areas patungo sa mga ilog o anumang body of water. Aayusin din ang ilang critical waterways sa ilang lugar sa Metro Manila. $500 million ang nakalaang pondo para sa proyekto na tatagal hanggang November 2024. Pero ayon sa 2022 audit report ng Commission on Audit sa MMDA, out of 47 projects, 14 projects pa lang ang nakumpleto ng ahensya. Nangako naman ang MMDA na ipaprioritize ngayong taon ang mga nakabinbing proyekto. I can say na about 95% itong mga projects na ito na na-flag ng COA ay tapos na. Nito lang ding August 2023, inapprove ng World Bank ang proposed 50-year drainage master plan na inihain ng MMDA. Kung matatapos ang mga proyekto, makatutulong daw ito para mabawasan ang perwisyong dulot ng pagbaha. Maaaring mabawasan. Hindi kasing grabe, makapaminsala, lalo na yung mga malalaking dilubyo, maaaring mas mabawasan yung taas ng baha, mas maging ligtas sa mga tao with appropriate warnings. Kasabay ng pagdami ng populasyon sa bansa at pagbilis ng urbanisasyon sa Metro Manila, ang pagtaas ng risk ng pagbaha, kasama pa ang mas malalakas at mas madalas na pag-ulan dahil sa climate change. Ayon kay Dr. Lagmay, dapat pag-aralang mabuti at holistic ang mga solusyon. May impact ito sa development. May impact ito sa growth ng ating economy. May impact ito sa pag-attain ng Sustainable Development Goals. Kailangan mapugsa yung ugat ng problema. Hindi yung tapal ka lang ng tapal.